Welcome back to QRepublic. Today is June 17th, 2021, Thursday. Our news highlights for today: US stock futures dip slightly after Fed forecasts rate hikes in 2023. Stock futures dipped slightly in overnight trading after the Federal Reserve raised inflation expectations and forecast rate hikes as early as 2023. Markets rallied off their intraday lows after Fed Chair Jerome Powell said projections for future rate increases should be taken with a big grain of salt and reiterated that he believes that inflation is transitory. The Fed chair said the central bank will continue to monitor the economic recovery and will provide advance notice before announcing any updates regarding tapering. In other news, PSEi caught in the middle of fighting bulls and bears. Current selling pressure is matched by the buying and current price levels, keeping volatility low. Sellers were kept at bay as most investors believe that valuations will continue to climb. Key driver was the upcoming result of the US Federal Reserve's policy meeting. The PSE's failure to move higher in the coming sessions will trigger stronger selling pressure, according to AAA equities. For our PSEi today, we closed at 6,887. Meron po tayong pagbaba na 1.23% and another selling na 5.20 billion. So yung ating selling kahapon na around 571 million, ngayon po is naging 5.20 billion. So marami po yung ating mga sellers today na foreign investors. So number one reason pa rin po is yung ating inflation. So na-announce na nga po ng ating Fed na sisimulan po nila yung pagbabago sa kanilang monetary policy on 2023. Although matagal pa naman, pero sa ngayon po is nagkakaroon siya ng effect sa ating markets around the globe. So sinabi po natin on the previous day that we have to monitor yung magiging galaw ng ating global markets kasi nga po meron tayong noise regarding inflation, and yun nga po start na po siya ng pag-affect dito sa ating PSEi. So although 1% pa lang yung ating binaba today from the previous day, it can still be considered na initial siya na correction, kasi rather than pullback yung isipin natin, pwede na tayong mag-speculate as early as now na magko-correct yung ating market. And normally kapag magko-correct yung ating market, magta-trade tayo below the moving averages. So speculate na natin na possible tayo mag-trade below moving average 9, 20 and even 50 dito sa ating red line. So in the coming trading days or weeks, expect natin na pababa muna yung ating market dito banda sa may 6,600 area, and from here we will see kung magiging strong support na ba ito or magbe-breakdown ulit tayo and retesting dito banda sa may 6,400. Pero let's be positive muna, let's check muna dito sa may bandang 6,600. And sa mga binabantayan po nating stocks ngayon, or kung meron naman tayong hawak na stocks na gain na nasa TP area naman na, kung trading yung balak natin, might as well take our profits as of the moment, kasi in the coming trading days and weeks magko-correct muna yung ating market, and then re-enter na lang tayo kapag bumaba na po ulit yung ating market dito banda sa may 6,600. And kung nag-accumulate tayo ng shares, iwasan po muna natin mag-accumulate ng shares this time, kasi probably lahat ng ating mga market, mostly mga blue chips stocks is pababa muna. So iwasan muna natin mag-accumulate ng shares, especially sa resistance level, and then let's try to aim kung saan tayo bababa sa moving average 50, ganun din sa mga ganun din sa binabantayan nating mga stocks. At ang mga stocks na re-review naman po natin for today, these are Merrimart, AC Energy, Manila Mining, CLI, Apollo Global, PHA, DDMPR, BSC, Dito CME, Mega World, Ayala Land, Certec, and BHI.
Sa mga bago po nanonood ng video na ito, I'm inviting you to please subscribe on this channel para maging updated po kayo sa mga bagong videos na nilalabas po natin, particularly sa mga news at insights na binibigay po natin sa ating mga stocks. Like and share this video as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, before we proceed, I would just like to acknowledge and say thank you to the following people. Thank you, Ruel Taneo. Unfortunately, nadala talaga ng inflation news ang ating market and may initial sign na tayo ng ating correction. So, let's take caution lang po sa pagbili ng mga shares this time if by any chance. Keep safe po dyan sa Riyadh, Saudi. Hello, Ayan from France. Maraming salamat po sa suporta. And same here. Hopefully, in the future, magka-interest din mga babies natin sa stocks para gamay agad nila once na ready na sila mag-trade and maiwasan yung mga mistakes ng newbies. Thanks also to your wife and friends. Keep safe po dyan, sir. Thank you, Edna Aquino. Unfortunately, si PSEi natin nawalan kagad ng momentum, so if ever, we can take partial ng gain natin, then salo na lang po ulit sa lower area. Thank you, Hilroy from Doha, Qatar. Baka mag-pause muna tayo sa ating PSEi pero hopefully saglit lang and magtuloy na tayo ng tuluyan sa 7,000 level. Thank you, Go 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 Healthy Life from Thailand. Thank you, Eller Fontamillas from Bologna, Italy. Thank you, Wilson Ong, sa mga overflow tips na share mo po sa ating channel. Malaking tulong po sa atin yan. Thank you, Maribel Igne. And thank you, ZF4EK. Unfortunately, nawalan ng momentum si BHI. So, revisit lang po natin ang ating trading plan and check natin maigi ang ating risk management. At ganoon din po sa lahat po ng mga nanonood ng ating video today. Maraming salamat po sa inyong oras. Have a nice day and keep safe po palagi. Merrimart closed at 4.38. Meron po tayong pagbaba today na 0.90%. And meron po tayo dito binox na area and speculating na meron po tayo dito malaking sideways from 3.80 area to 4.90 going to 5 peso area. So, naglagay din po tayo dito ng ating uptrend channel kasi for this daily time frame or for the short term, meron po tayo nakikitang magandang momentum naman kahit papano dahil gumagawa tayo ng ating mga higher low. Kaya lang, may kita po natin sa ginawa nating candlestick today, the market attempted to break out itong 4.50. Kaya lang pagdating po dito sa ating high na 4.60, napakalakas po ng resistance at binaba pa po ng todo yung price going to 4.38 area. So, mas malinaw siguro kung tingnan po natin itong si Merrimart sa kanyang weekly time frame. Dito sa ating weekly time frame, may kita po natin nung nag-start po siyang magkaroon ng downtrend or yung pagtitrade below dito sa ating purple line na moving average 9 since February 22 week. And then after that, puro nagtitrade na po tayo below moving average 9 at hindi pa rin po tayo nakapag breakout dito sa ating moving average 9. So nung nagkaroon po ng magandang galaw yung ating PSEi, nung natapos po yung kanyang downtrend, nagkaroon din po tayo ng ating pag-bounce. Kaya lang yung bounce natin hanggang dito lang sa 4.90. Still, may kita po natin na nagre-resist pa rin po tayo sa ating moving average 9. So, unfortunately, may pagka-downtrend pa rin po tayo nakikita. Although, meron tayo dito na-observe na uptrend channel na higher low. Pero kung wala ka pa namang shares dito kay Merrimart, be careful lang kung gusto natin pumasok kasi we can still speculate na more on bounce play yung pwede nating ma-observe dito. So, pwede tayong magkaroon ng low. Kunyari ngayon is 4.38 or by tomorrow 4.20, then the next day magkakaroon tayo ng bounce, magre-resist tayo dito sa ating moving average 9 kasi pababa na po yan. Ang next level na ibababa from 4.70 areas dito na sa 4.50. So probably we can retest itong si Merrimart sa support niya dito banda sa may 4 peso area or 3.80 area. So dyan po tayo nag-consolidate noong panahong May 19th, 2021 bago tayo nagkaroon ng
magandang momentum or magandang pag-bounce dito kay Merrimart. So sa ngayon, medyo nasa 50-50 itong 4.20 area. So hindi po natin masasabi na strong enough yan para mag-support sa takbo ng price ng ating market. There's a possibility like 60 to 70% na mabe-breakdown pa natin to by next week, and bababa po ulit yung price ni Merrimart dito sa 4 peso area, and baka magkaroon pa tayo ng mga low dito sa 3.80 to 3.90 area. And from this area, from 3.80 to 4 peso area, we will re-evaluate kung magkakaroon na po ba tayo ng magandang support coming from the market para masustain natin tong sideways. Pero itong uptrend channel, apparently hindi po natin siya maaring asahan dahil medyo weak pa rin talaga yung momentum ni Merrimart. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Merrimart. AC Energy closed at 8.16. Meron po tayong pagbaba na 3.32%. And pansinin po natin yung ating ginawang candlestick today. So napakatindi po ng ating selling pressure. Upon opening dito sa 8.43 area, hindi na po tayo naka-recover. So patuloy po yung pagbaba natin hanggang sa nag-close tayo dito sa 8.16. So that is after this kind of indecision candlestick. So meron po tayo ditong ginawang uptrend channel kay AC Energy. So meron po kasi tayong mga higher lows and mga higher highs na na-observe since November 2020. And dito po sa midline natin, may kita po natin na after natin na breakdown yan noong March 1, 2021, hindi na po tayo dyan naka-breakout ulit. And even up until today, ayan po yung ating nagiging strong resistance. So apparently meron tayong initial sign na pullback or probably going to correction itong si AC Energy, just like mirroring sa nangyayari sa ating PSEi. And mapapansin po natin pag nagkakaroon tayo ng correction or mahinang momentum, nagbe-breakdown po tayo sa kanya. Moreover, nagtitrade po tayo dito below sa ating red line or below sa ating moving average 50. So itong si moving average 50 natin is currently nandito sa may 7.39. Meron pa naman tayong momentum kahit papano, so pwede pa natin siyang ma-expect na aangat pa siya dito, most likely sa may 7.50 or 7.60 area. Pero since mag-correct tayo sa kanya, expect natin na magte-trade tayo below moving average 50. So kung sakaling wala ka pa namang shares kay AC Energy, or kung sakaling gusto mo na mag-TP sa kanya and gusto mong bumalik ulit sa kanya, hintayin mo muna siyang bumaba dito banda sa may 7.50 or 7.40 area, kasi dito natin siya maaring makitang bumaba in the coming trading weeks. Kasi on the coming trading days, pwede pa tayo magkaroon ng mga bounce play sa kanya, bubuo pa tayo ng ating mga lower high. Pero yung pinaka deep na pwede natin ma-observe is siguro pwede natin siyang i-box out dito sa may bandang 7.60 to 7.40 area, kasi dyan possible tayo magti-trade below this red line or below moving average 50. So sa ngayon po, iwasan po muna natin yung pag-accumulate ng shares kay AC Energy. We can expect na bababa pa po yung kanyang price in the coming trading days and weeks. So check niyo po maigi magiging options natin for AC Energy. Manila Mining closed at 0.012. Meron po tayong pagbaba na 7.69%. And makita po natin na mahina pa rin po talaga yung momentum ni Manila Mining. So meron pa rin po tayong mga lower highs na kinikreate sa kanya. So wala po tayong momentum na makita. And then ang red flag pa rin po natin yung number of trades natin, 114. And pansinin lang po natin yung ating mga moving averages. So ngayon pong bumababa na itong ating purple line or itong ating moving average 9, nakatikim na po tayo dito ng pag-breakdown sa ating level 12. And ngayon po nag-close pa tayo sa level 12. So moving average 9 po yung ating nagiging resistance dito. So sa ngayon, iwasan na po talaga natin yung pagbili dito sa level 12 dahil in the coming trading days, bababa na po itong ating moving average 9. So therefore, there's a big possibility na bababa rin po yung price natin dito sa may level 11 area. So moreover, makikita po natin yan
dito sa ating weekly time frame. After po natin mag-breakdown or mag-trade below moving average 9, nagtitrade na po tayo dito sa ating moving average 20, below moving average 20. So pababa na po yung ating moving average 9 and moving average 20. So napakatindi na po ng ating resistance dito sa level 12. So more on bounce play ulit yung pwede natin may speculate sa kanya. So if ever, pwede po tayong sumalo dito sa may level 11 and then exit po kagad dito sa may level 12. So check nyo po maigi magiging options natin for Manila mining. CLI closed at 3.67, meron po tayong pagbaba na 4.68%, and yung observation nga po natin dito kay CLI or yung speculation po natin after nga po netong ating adjusted price noong June 15th 2021 or yung nung ex-date ng ating stock dividend, possible pong lumabas po muna yung ating mga traders and in the coming trading days sa mga naipit pong traders at gusto nang lumabas dito kay CLI dahil nawawalan siya ng momentum, pwede pa tayo mag-speculate na patuloy pa rin po na bababa yung price ni CLI. So just like other stocks, nagkakaroon po tayo ng pag-pullback going to correction, and yung normal na takbo po ni CLI prior po ng ating volatility is nagtitrade po tayo mostly above moving average 50, pero meron din po tayong mga candlestick na nagbe-breakdown dito sa ating moving average 50. So kung gusto po nating bumalik kay CLI just in case nag-exit tayo, or kung gusto nating bumili ng shares just in case wala pa tayong shares kay CLI, probably abangan po natin siya dito banda sa may 3 peso area, kasi along the way paangat na rin po itong ating moving average 50. So pwede po natin siya ma-observe dito banda sa may 3 peso area, and in the coming trading days or weeks, patuloy po mawawalan ng momentum itong si CLI. Number of trades po natin is kumukonti na lang, and then yung volume natin is bumababa din po. So mawawalan tayo ng momentum, and yung pwede natin may speculate na maximum na pwede niyang ibaba is dito banda sa may 3 peso area. Ito yung support na pwede tayong mag test buy para just in case magkaroon siya ng bounce is nasa magandang area tayo. So check niyo po maigi yung magiging options natin for CLI. Apollo Global closed at 0.1840. Meron po tayong pagbaba na 3.16%. And yung speculation nga po natin dito kay Apollo Global, we really have a strong resistance dito sa may 0.19 area. So ito pong magandang momentum na ginawa natin nung June 15 as apparently continuation po ng bounce play. So actually pwede tayong mag test buy nung araw na yun dahil nag-breakout po tayo dyan sa ating mga moving averages, and we even attempted to break out itong ating moving average 50, wherein for the longest time hindi po tayo nagtitrade above or just below moving average 50, pero sa ngayon po is immediately nawala po yung kanyang momentum. So more on bounce play yung pwede nating ma-speculate pa rin dito kay Apollo Global. Mahina pa rin po yung ating momentum. Sa weekly time frame, dito po natin mas makikita or mas ma-appreciate yung kanyang strong resistance dito sa may 0.19 area. So andyan po yung ating moving average 9, and makikita po natin sa weekly time frame natin lower high na naman po yung ating kine-create sa kanya. So nagre-resist tayo sa moving average 9 and moving average 20, and they are now pointing down dito banda sa may 0.1850. So kung sakaling gusto nating pumasok dito kay Apollo Global, again more on bounce play, may speculate natin sa kanya. So as early as now, pwede nating unahan na meron tayo dito ang strong resistance sa may 0.1850, and yung magandang pagkuha talaga ng shares pa rin dito kay Apollo Global is common denominator natin dito banda sa may 0.1780 or sagad dito sa may 0.1740. So sa ngayon, sideways pa rin po yung ating nakikita, not unless ma-breakdown po natin itong ating box area, kasi pag na-breakdown po yan, magda-downtrend pa rin po tayo sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for Apollo Global. PHA closed at 1.68. Meron po tayong pagbaba na 4%.
kay PHA, and dito po sa ating chart mapapansin po natin na malakas pa rin po talaga yung ating resistance or selling pressure, and then nagre-resist pa rin po talaga tayo dito sa ating moving average 9. So apparently, kahit nakita po tayo dito ng ating higher low from June 16 versus May 19th, the fact na meron pa rin po tayong strong resistance dito sa ating moving average 9, we can still consider na possible pa rin or more likely na sideways pa rin po yung ating magiging takbo rather than uptrend channel. So kung binabantayan po natin itong si PHA at gusto po natin bumili ng share sa kanya, dito po natin siya nakikita na merong magandang support around 1.50 sa ating weekly time frame. Ito yung parang pinakamababa na pwede natin siyang makuha, although nagme-maintain tayo dito sa 1.64 area as of the moment, kaya lang na breakdown din natin yan, and yun nga po, bumababa yung ating mga moving averages. So possible naman na pwede tayong mag-test buy dito sa 1.64 hanggang mag-average down tayo dito sa 1.50, and from there, pag bumaba na po yung price natin sa 1.50, we will see kung magkakaroon na po ba tayo ng pag-bounce or patuloy pa rin tayong mag-breakdown kay PHA, kasi pag na-breakdown natin tong box area natin, magtutuloy-tuloy pa rin po yung downtrend na tinitingnan natin sa kanya. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PHA. DDMPR closed at 2.06. Meron po tayong pagbaba na 0.48% from our previous closing price around 2.07. Kaya lang kung papansinin po natin, yung binaba po natin from the high na ginawa po natin today from 2.16 hanggang sa closing price natin today, meron po tayong naging loss na 4.55%. So kailangan po nating bantayan itong si DDMPR na wag ma-breakdown itong ating moving average 50 dito banda sa may 2.05, kasi kung mabe-breakdown po natin yan, parang kay Apollo Global lang po yung magiging kalalabasan niya. So parang bounce play pa rin yung ating ginawa sa kanya, and then we can still speculate that in the coming trading days, bababa po ulit tayo dito sa ating 1.90 area. So by tomorrow or by the day after tomorrow, kailangan natin ma-maintain itong 2.05 na support. Pag di po natin siya kinaya, apparently meron na tayong pwedeng speculate na bounce play lang po yung naging takbo ni DDMPR, and magbe-breakdown po ulit tayo dito sa ating 2 peso area. So yan po yung ating babantayan, and meron naman tayo naging foreign buying today na 1.14 million. So hopefully magtuloy-tuloy pa yan para mas ma-maintain natin yung pagtitrade above moving average 50, or moreover mahigitan natin yung ating naging closing price today. So check nyo po maigi yung magiging options natin for DDMPR. PSEi closed at 0.82. Meron po tayong pagbaba na 6.82%, and kahapon nga po na-observe natin itong si PSEi na merong magandang galaw dahil nagkaroon po tayo ng pag-breakout dito sa ating mga moving averages, especially dito sa ating moving average 50 or yung ating resistance area around 0.86. Pero today, may kita po natin na binawi po agad yung ating momentum, nang hina po agad yung ating momentum, and bumalik tayo below 0.86, and nag-cross down tayo dito sa ating moving average 50. So kung mapapansin natin, yung galaw ni DDMPR is somewhat may momentum pa siya dahil nagtitrade tayo above moving average 50, versus dito kay PSEi na breakdown natin siya ng todo, then wala tayong nakitang support ngayon sa ating foreign investor. So unfortunately, pwede po nating ma-speculate na hindi pa po ready yung market mag-trade above 0.86, and in the coming trading days, bababa po ulit tayo dito sa ating nagiging support for the last few weeks or months dito banda sa may 0.77 area. So iwasan po muna natin yung pag-accumulate ng shares sa 0.80 pataas, and expect po natin that bababa pa siya dito sa ating 0.70 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for PSEi.
Dito CME closed at 9.48. Meron po tayong pagbaba na 1.76% and net foreign selling today na 3.04 million, and pinapakita pa rin po ng ating market na meron tayong strong resistance dito po sa ating moving average 50, and along the way, since mahina yung ating momentum, bababa rin po itong ating moving average 50. So as early as now, we can treat itong 9.60 area na strong resistance, and more on bounce play muna yung ma-observe natin dito kay dito CME. If we are trying to accumulate shares or gusto natin pumasok dito kay dito CME, pwede tayong mag-test buy dito sa may 9 peso area, sa may moving average 200 natin. Kaya lang, ang pinakamababa pa rin na pwede nating ma-speculate dito kay dito CME is dito banda sa may 8.60 area. So meron tayo ditong box area. Ito is dito natin susukatin yung kanyang momentum. Kapag na-breakdown niya po itong ating box area, maximum dito sa 8.40, ibig sabihin magda-downtrend po siya. Pero kapag na-breakout na po niya yan, magkakaroon na po tayo ng magandang galaw kay dito CME. So ang magandang pag-accumulate po ng shares sa kanya is 9 peso. Test buy tayo dyan. And then moreover, pwede tayong kumuha ng maraming shares pag bumaba siya dito sa 860 to 8.40 area. Then babantayan lang natin siyang wag mag-breakdown. Pag mag-breakdown yan, ibig sabihin downtrend, so cut loss muna tayo sa kanya. So sa ngayon, iwasan po natin yung pagkuha ng shares dito sa may 9.60 area. So check nyo po maigi magiging options natin for dito CME. Mega World close today 3.19. Meron po tayong pagbaba na 2.74%, and it seems na si Mega World is magko-correct na rin po this time. So hindi pa rin po talaga natin kayang i-breakout itong ating 3.30 area, and napaka-solid po ng ating red candlestick today, breaking down our moving average 9 and just trading above moving average 50. So we can expect the worst dito kay Mega World. Iwasan po muna natin yung pagkuha ng shares dito sa may 3.20, and then we can actually retest the strong support dito sa may 3 peso area. So kung nagbabalak po tayong pumasok sa kanya or mag-accumulate ng shares, pwede tayong mag-test buy dito sa 3 peso area, and then yung possible low natin na tinitingnan pa maximum is dito sa may 2.70. So along the way, pwede tayong mag-average down dyan hanggang 2.78. Pag na-breakdown ito, ibig sabihin magda-downtrend pa rin tayo sa kanya. Pero sa ngayon po is check muna natin itong 3 peso area, and hopefully dito tayo maka-experience ng pag-bounce. So sa ngayon, observe muna tayo kay Mega World. Matindi pa rin yung ating selling na sa ating net foreign investors, and then sumasabay din po itong si Mega World sa ating PSEi na nagko-correct. So wala po muna tayong ma-expect na magandang paggalaw sa kanya sa ngayon. So natapos niya na po itong kanyang first base ng uptrend, second base ng uptrend. So possible pababa muna tayo, or possible tayo magkaroon ng sideways from 3 peso area to 3.30 area. So check niyo po maigi yung magiging options natin for Mega World. Ayala Land close today 36.65. Meron po tayong pagbaba na 2.66%, and meron na rin po tayong pag-pullback today kay Ayala Land, and we can speculate na start na rin siya ng ating correction. So yung pinakamalakas na resistance natin is dito sa 38.30. Nagte-trade na po tayo below moving average 9, and sa ngayon po is ang pwede na rin speculate sa kanya is bababa pa po tayo further dito sa may bandang 34.40 to 35 peso area. So nandyan po si moving average 50. So better dito tayo nakakita ng magandang support around 34.50. So dito magandang mag entry sa kanya or mag test buy, and baka makita muna tayo ng sideways movement sa kanya from 34.50 to 38 peso area. So sa ngayon po, iwasan po muna natin yung pagbili kay Ayala Land 35 pesos pataas, and good for investing naman itong si Ayala Land, pero iwasan muna natin mag-accumulate ng shares not until ma-retest natin itong area na around 34.50. So nagkaroon na rin po tayo ng selling today, 34.05 million, and kung papansinin natin para siyang nagiging galaw ni PSEi. So nagrally rin po tayo dito for about 3 weeks, and then ngayon is nangihina na yung ating momentum and about to correct. So check niyo po maigi magiging options natin for Ayala Land.
Certec close today at 6.15. Meron po tayong gain na 0.49%. Although gain siya, pero may kita natin na medyo pangit yung ginawa nating candlestick today. So pinapakita na malakas yung selling pressure. And simula po nung breakdown natin yan noong March 8, 2021, itong 6.50 area, hindi na po natin siya na breakout ulit. So we attempted or we tried to attempt na i-breakout itong 6.50, pero may kita natin na malakas pa rin yung kanyang resistance. So meron naman tayo dito ang uptrend channel na binabantayan sa kanya kung saan meron tayong higher low and then nakikita rin na higher high. Pero sa ngayon po, iwasan po muna natin yung pagbili dito sa may 6.15 area, kasi aside from 6.50, may kita rin natin na meron tayong resistance dito sa may 6.16 and siya rin naman yung ating border dito sa ating uptrend channel. So we can test buy again dito sa 5.80 area, pero we can still speculate kapag nagpatuloy pa rin yung matamlay na momentum niya, bababa pa rin po siya dito sa ating 5.40. So ito yung tinitingnan nating strong support. So test buy muna tayo dyan hanggang mag-average down tayo dito sa 5.40, then we will see kung strong ba siya. Pag ma-breakdown yan, ibig sabihin magda-downtrend pa rin talaga itong si Certec. Pero pagka na-maintain natin to, there's a good chance na magkaroon tayo ng magandang galaw. Pero sa ngayon wala muna tayong aasahang magandang galaw kay Certec. Pababa muna siya moreover dito sa 5.80, then we will see kung mababa pa siya sa 5.40 area. So check nyo po maigi magiging options natin for Certec. PSEi close today at 0.1170. Meron po tayong gain na 2.63% today. Pero makikita po natin dito sa ating chart na tuluyan nga pong nanghina yung ating momentum dito kay PSEi. So we just close above or just on the moving average 9. So after po nitong ating massive na selling pressure kahapon, ang ating naging high na lang po today is hanggang 0.12. So meron po tayo ditong uptrend channel na binabantayan kay PSEi, and makita po natin na dito tayo nagkakaroon ng resistance sa may 0.14 area. So better kung check po muna natin siya ulit dito sa ating monthly time frame. So itong 0.14 area, makita po natin strong resistance po talaga yung makita natin dyan. So dito tayo nagkakaroon ng resistance last 2014, and yung pinakamalapit na resistance natin dito noong 2015 and 2016 is dito banda sa may 0.11 area. So we can clear na hindi pa po kaya mag-trade ng market above 0.14, so malakas pa yung resistance dyan. Then let's see itong 0.11, tingnan po natin siya dito sa ating daily time frame. So 0.11 area, breakdown po natin siya. So nasa midline siya ng ating uptrend channel, and apparently we can speculate as early as now na hindi pa rin kaya ng market mag-trade above dito sa 0.11 area. Moreover, yung ating PSEi or halos lahat ng stocks ngayon is nag-correct. So we can speculate na mag-correct din ito si PSEi, and look forward po tayo dito sa ating moving average 50. So probably hanggang dito siya sa may 0.10 area. Yung possible na pwedeng ibaba na ito ni PSEi dahil possible niya ma-reach itong ating moving average 50. So sa ngayon po, iwasan po muna natin yung pagbili or accumulate ng shares dito sa 0.11, and let's look forward po dito sa may 0.10. So check nyo po maigi yung magiging options natin for PSEi. And that's it for today. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, please don't forget to like it and share it as well para mapagbigay insights din po tayo sa iba. And also, kung meron po kayong additional information or thoughts dito sa review na to, comment nyo lang po yan para makatulong din po or makapagbigay information din po tayo sa iba. At sa inyo po na gustong magpa-review ng kanilang mga stocks, comment nyo lang din po yan para maisama po natin sa ating next session. And sa mga bago po nanonood ng video na ito, don't forget to subscribe para lagi po kayo maging updated sa mga bagong videos na nilalabas po natin. Maraming salamat po. I'll see you soon. QRepubliC.